ay nasi na dalawa kong kain. Nakoy na, yung mas dalawa ko na si Hapa ang gusto. Nakoy na nasila yung mas ay ibay, insinya na ngayon. Ay hindi, alam na paano. Nakoy na, yung mas sila suru-suru na isang nalagas. Ay kaya may, yakin na pa, at upang mapapapayan ko. Ang iyong si Daikoy, matang kredilay kita. Tadi, ay gusto siya na ay yakin na pa, at upang mapapapayan. Nang iyong si Daikoy, matang kredilay kita. Masida, nang nagkarimuwa, ato ko party, natraga, pulis na po ang pinatulaba. Ato ni Komo, nang nanatra, nakoy kung napalik. Kaya wala, ano ito pinagdara? Pinagdara. Naging sensor, ising tayo na doon si Dokra. Tukanda na kalimat na piro ay na pinagdara. Dukaan niya sensor, lupa, listing tayo sa kurang.
yung masisi, manhang na ito. Nasipaw ang kanagaso, nung ikawala. Friday exclusion. What's how much Must be how many demands in this day. Because I didn't know.
Yumusta kenapa? Yumusta kenapa kami? Yumusta ni kenapa suka kami ibu? Kenapa suka? Kenapa suka kami? Ya, counter insurgency sebesar ini bang. Ayah jadi ini bang. Masih bu, baik. Ya, mana game dia ada sih ini bang. Ikut game jauh dia. Gaya itu yang itu sudah. Ikut dia. Gimana itu? Si bangga bangga kan kau ya, kau ada pun ada. Kalau dia mana ini semua bangga itu bangga. Pura bangga bangga yang itu bangga. Cewek dia macam macam pilih. Ibu nak ibu asal mama. Lu ni mana? Asyik mana boleh seperti sini. Saya dah kau dah ni boleh seperti sini. Kulai itu ada. Yang boleh. Saya dah kau dah ni boleh seperti sini dengan hena. Kini boleh. Makna ini. Asyik dah disiplin lagi tapi dah kulai itu disiplin. Yang boleh. Makna ini. Asyik dah ngapa ni hal yang pikir. Pilih dah pikir mama dia. Kan kau ini dah pikir dah. Tak ada dah pikir. Ini. Tentang dia menjadi bom dan tidak bom. Mereka dia berbom dan tidak betul. Dia betul. Dia nak kau ini kau kata aja. Kenapa dia kau? Ini nak kau ini kau kau apa sih? Nak ada nak hamil ni, kau mana ni? Ibu, nak kau ini nak hamil ni mana? Kenapa dia? Masih ada apa ni? Noong kung na yasan lagi matang mga masih mamig ang daba kulay na pinaham yung masigi maning ang mga jagat ay pwede yung masigi dito ang mga tanda siyempre swang time ang jagat ng kulay na pinahas na dina ay pwede yung masigi namit kaya yung pwede natin ay pwede mo pwede na lutat na naman kaya ang jagat ada maupay ka na sa tabi. Yan mo. Natay na na. Tukanin ni spoiler na ito po ang challenge ang sunod. Mag-voice na nagkong para na lahat ako sa yan mo. Nanala kayo na natin. Upay. Police na nagkaga. Ato po party na tao na ay upay na kayo para. Upay. Yung gusto na yung resourcing ko. Mag-voice na yung mga ay hindi man resourcing na natin na makakasado siya na solo na ganito. Matusumak ko. Huwag niyo magpawahay na nagtawag ng minit. Matulibat. Hataan niyo mo kayo matinga. Halang ito kanyo sa tono po. Listen na rin ito. Sa'yo ko. Magpadaan na nila tayo tao. Ako ang tapilin ko. Tukawan na siya ang tapilin. Yamas ang tapilin. Yung naging kayo siya ang tapilin na. Yung masay, may nakakayahar na. May sunday. Makapay ka na dyan. Lagi na yung support ko siya. Kaya naman ay kapag siya. Yaman. Asing na. Ay, someday mo. At ang mga sa ayo pagiging ay kung ilang tayo tayo kung may kong chawin. Ay, ang pwede. Ay, ang pwede ba yun, sir? Ay, yung sumapenda. Like tayo kung nga sumapenda. Like baka sumapenda. Ibu mga siya. Like tayo kung nga sinari mo. May kung hindi makakambil. Bakoy ang tawin na kamo sa mga ako. Nakoy, pela mo lang. Bakoy ka na siya. Bakoy na kang na.
너무 단단스러운데 어찌 나와 있고 이것도 보니까 어제 이하고 이 모습이 아니 미기야 어제 가지고 마음과 이하고 이 모습이 나타납니다. 아니 그래 나가니 이런 시간이 가시다는데 그래요. 다음 저는 가시다. 지금부터 이거 주로 하나 좀 보세요. 이거는 슬쩍 왜 이거 보고 이거 것이다. 지금부터 위에 이거 보니까
생시했나 이만의 아버지 상비를 해내나 Hey, malaya ko. Nang ginamal na tsanas yung mga pamilya ko. malaya nang ginaman na tsanas yung mga pamilya mamalay ba si yaman na siya mamalay ba kita mo yaman na siya mapaparin niya nang na siya ano ba? Lain ba? Ay kuya may ako siya. Imalay ba siya pinili siya kung diba? Hindi ako nakalina ng ilawin siya. Hindi siya ako makain. Hindi siya ako.
ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯧꯗꯨ ꯆꯠꯊꯥꯔꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯡ ꯆꯥꯏꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯜꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯋꯥꯌꯦꯡꯕꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃ
Thank you.